Hi everyone, mga momshies, popshies, and my new friends here in YouTube. Gusto niyo po bang kumita ng pera na kagaya nitong hawak ko? Halika na po, panoorin niyo po ang mga videos na ina-upload ko dito sa aking channel, Rodaling the Great. Hi mga momshies and popshies, good morning! I'm Rodaling Rodario, mother of 3 children. So for this day, ipagpapatuloy lang po natin yung tinuro ko a week ago about sa paggamit po ng Google Calendar. So bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutan syempre, watch ng 5 minutes bago po i-subscribe. And syempre, hit the bell button para ma-notify pa po kayo sa mga videos na i-upload ko. So kagaya po ng sinabi ko dati, para magkaroon po ng Google Calendar, kailangan meron po kayong Gmail, no? So, open nyo yung Gmail nyo. And then, yan. Pupunta kayo dito sa upper right side. Yan. Ng Google Apps. And then, click nitong calendar. Yan. So, ito po yung aking personal calendar. So, ito yung tinuro ko yung a week ago kung paano po maglagay ng mga tasks o ng mga important dates sa calendar nyo para reminder po sa inyo na hindi nyo siya kailangan na i-type dito, no? Kung tinuro ko yung method na nandiyan na po siya, araw-araw makikita nyo. Like, reminds me na kailangan nyo po sa akin, no? It reminds me, kailangan ko mag-send ng invoice sa clients ko everyday. So, ito naman po yung ito yung calendar ng aking company. So, ang ituturo ko po sa inyo kung paano naman mag-share ng aking calendar sa aking ka-team. So, unang gagawin po natin, punta kayo dito. Sa aking pangalan nyo, o sa akin, no? And then, click nyo itong tatlong button. And then, click Settings and Sharing. And then, punta po kayo dito sa baba. And then, makikita nyo dito yung mga person na naka-share na dito sa specific people, no? So, dito, share with specific people. For example, gusto nyo na i-add nyo yung isa niyong ka-team. Halimbawa, add ko na lang yung aking. Yan. Add ko dito yung email ad ng asawa ko. Halimbawa lang naman yun. And then, dito sa baba, permission. Pag click nyo yung see all event details, so makikita niya lang po yung inyong calendar. Pag click itong make changes to events, ayan. So, yung calendar nyo, pwede niya pong ma-edit. And then, so make changes and manage sharing. Ayan. Ma-edit yan. At the same time, pwede niya rin pong ma-share. Ayan. So, ganyan siya. So, i-click ko itong make changes and manage sharing, and then click send. Yan. So, na-share ko na po yung calendar ko kay rotario86@gmail.com. So, makikita niya po yung mga tasks na meron ako, no? At the same time, makikita niya rin yung mga bills na dapat naming bayaran dahil share ko dito sa kanya, dito sa husband ko, rotario86@gmail.com. So, ganun din po yung pwede niyo pong gawin sa inyo as a personal calendar nyo, or dun sa pag meron na po kayong work online, pag gusto pong ma-view ng inyong employer ang inyong calendar, so ganun lang po ang gagawin nyo. Ganun lang po kadali. So, yun lang po mga momshies and popshies and my new friends here in YouTube. So, yun lang po ang ituturo ko po ngayon. So, next week,
may bago po ulit akong ituturong isa pang skill na pwede nyo pong magamit sa pag-a-apply nyo sa ONLINEJOBS.PH. Bye! I'll see you on my next video.